everyone! Welcome to my channel. This time, mag-unbox po tayo ng isang package na in-order ko sa Amazon. Tingnan natin kung anong laman. Kasi, ang tagal lang sinasabi ni boyfriend na buksan ko na daw. Kaya lang, wala akong time. So, before tayo pumunta ng work, buksan na natin. Tara! So, sa video natin ngayon, we're going to, samahan niyo akong i-unbox yung na-order ko na stuff sa Amazon. Or Bigbox. Ewan ko kung sadyang malaki lang yung box nila. Kasi alam ko maliit yung na-order ko. So, pero dumating siya na malaki yung box. So, yun siya. So, let's open. Tingnan natin yung pangalan. Look guys, ito yung box niya. Malaki siya pero yung laman lang niya is ito lang yung laman niya. Sobrang sinadya nilang malaki yung box. Ewan ko lang kung bakit. So, kasi yung isa kong tripod na siya maliit, hindi kasha. Ito. So naman. Ito yung itsura niya. Open natin kung walang may bag siya. Pang travel talaga siya. May bag. Saka, ayun naman. Ito lang sila. So, this one. Ito yung laman. Tripod talaga siya para sa camera. Ang galing. Ganyan siya, oh. Ito yung ito guys. Ito siya. And then, ito yung pang sa camera. Ito. Para sa camera. And then, pwede mo siya kasing iikot-ikot. Para pag may video ka for cooking, pwedeng maikot mo yung camera. Ang galing. Try ko siya pag effective. Stable siya, in fairness. Tsaka may bag siya para pag mag-travel, pwede siyang dalhin. Handy siyang dalhin. Ooh. Ito siya guys. Ito yung laman ng box kung pagkalaki-laki. In fairness. And pwede siya pwede ma-adjust yung paa para humaba. Ito, yun. Humaba. Tanan! Ito, plus, ito. Galing. Ito din siya, guys.
Ito yung laman niya. So, that's it, guys. Ayun po yung laman ng aking box. So, tingnan natin kung effective siya sa pag-video. Kasi maliit kasi yung tripod kong isa. Kaya magalaw yung kamay ko. So, I decided to order that one. So, ayan na po guys, yung ating unboxing. Tapos na it. So, ayan. Yan lang po yung laman ng box kung pagkalaki-laki. So, that's it. Thank you for watching.